magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat po na nanonood ngayon. Welcome back to my YouTube channel. Bagong lahat, kung nais niyo po akong subscribe niyo po ako pagkatapos nito yung button bell. At kung gusto niyo mag-comments lang po kayo sa baba. Mayroon pong nag-order ngayon at pupunta kami ngayong Lunes, March 22, 2021. Maghahati po kami ng orders ngayon ng bibingkan latik at bibingkan kapong. So, paano? Bye! Papunta na kami doon, i-deliver na namin. Bye-bye! Ingat po and God bless. Thank you. Thank you din kay Ate Marie sa pag-order mo ng bibingkang tapong alakik. Ito siya, oh. Yan. Bibingkang tapong alakik. So, ihatid namin ngayon sa bahay nyo. Bagong lahat, happy birthday sa inyo, Auntie Marie Aquino. God bless po. Salamat po sa pag-order nyo po. So, paano? Papunta na ako doon at i-deliver. Samahan po nyo po. So, bye-bye. And ingat po. God bless. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday.